niya nasad mo sa vlog ni Mayang. Ikaw ba tong isa sa mga babaeng juicy pag-abot sa lucky? Well, na ako'y mga idea para sa imo, loves. Bas hindi ay ganahan ka mamili or dili. Easy! Okay. So, let's proceed! So, kabalo ka, angay higugmaon ang mga basketball player. Bula gani, kaya nilang ampingan. Ikaw pa ka ha? Unang araw pa lang. Pero ay kumpiyansa. Kay kasagara ana, pag makascore na, biyaan dayon ka. Hey, feeling good, like I should. Dayon, ayaw paghigugma og soccer player nga ang posisyon Wanger kay si paon lang kaana palayo. Bad things I wanna to myself. Dapat mahigugma ka og goalkeeper kay sa luon ka una. Dayon, ilabay gyapon ka palayo. Double kill. O pwede gyapon, loves, nga mahigugma ka og PUBG player. Kay ma-effort kaayo na. Himuon ang tanan, matapuan lang. Sa sobrang ka-effort ana, mangita nagmataguan, makatira lang. Pinasok ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Dapat mahigugma pud kag COC player nga murag builder. Kay maski unsa pa ka kaguba, maningkamot gid na nga mabuo lang kag balik. Akin ka, pwede. Pero mag-amping pud ka kay basin imong matagbuan murag hidden tisla. Magpakita lang og tirahon na ka. Maong sa final wave, dapat piliun gyud mo ang mga ML player. Rank game nga, gaseryosohon nila. Ikaw pa ka ha? Tapos, wala na sila oras mang babae, oy. Wala lang po oras sa imo, ah. Oh, loves, Goshen. Para sa parehan ni mong naging option. So, dakong salamat day no kay giabot ka sa kinatapusan sa video. Like a Hellcat. Shoutout ko kay Rogelito Kumamaw, sa ko ang mga BB, si Princess Love, Tupac, and Shinalin Oblimon. Tapos, syempre, kila Maricho Fabiusa, Jomar Bisonia, Romeo Jr. Pinaso, Anjay Takbobo. Salamat kayo guys, kay nag-visit mo sa house tong 50th birthday sa ko ang father. Thank you so much. So, sa ako mga followers dira, daghan kayong salamat. Sa mga viewers na ko nga wala pa naka-subscribe, please subscribe po mga loves. And I hope na na-enjoy mo sa ako ang vlog for tonight. And please do subscribe to my channel. And don't forget to hit the notification bell and the subscribe button below. For more videos, just click the link below and that's it. So, kanunay pahinumdum na ko, loves. Okay lang na maging marupok, wag lang maging pokpok, and guard your heart always at maging wais. So, that's for today's vlog. See you on my next vlog. Please, subscribe na, loves. Love you. Bye! Ako'y naluoy ni mo, guys. Dayon,
favorite ko to na part. So, end part na talaga to.